5, 4, 3, 2, 1. Okay, so usapang non-gigabit at gigabit. So, makikita nyo halos pareha sila. Pareha silang may tatak na netlink. Ayan, netlink. Pero para malaman nyo, para hindi kayo malito kung ano yung gigabit at non-gigabit, sa adapter kasi parehas lang sila parehas silang 5 volts so wala namang problema kung gamitin mo yung adapter neto dito o gamitin mo yung adapter neto doon so walang problema yan so meron tayo ng gigabit at gigabit so para malaman nyo kung ano yung nan at hindi so dito pag binasa mo siya ang makikita mo lang dito is 10 to 100 mbps so ibig sabihin nan gigabit So, yan yung makikita nyo kapag non-gigabit. Pero pag sinabi namang gigabit, kahit pareha sila, mababasa nyo dito na merong 10 to 100 to 1000 Mbps. So, ibig sabihin, supported nya ang pinaka ano nya, yung 1 gig o 1000 MB. At syempre, para matesting natin siya so sa pagtetest, so unahin natin itong non-gigabit at kung ilang speed ang kaya niya, Then, tetest din natin to at tetest din natin kung gaano kabilis to sa download at kung gaano rin to kabilis sa download. So, yung una kasing ginamit natin is yung 80 meters sa fiber optic. Eh ngayon dahil dumating na tong gigabit at dumating na tong fiber optic natin na nasa 200 meters. Ayan na. So, ang kapal niyan, 200 meters yan. So, una, itatryin muna natin to. So, paano natin siya i-coconnect? So, Tanggalin ko muna to. Lagyan natin dito. Paano natin itetest yung ating non gigabit? So una, una hanapin mo yung A. So ito yung A at ito yung B. So non gigabit muna tayo, non gigabit. I-connect natin siya dito. So tatanggalin ko muna to kasi bago lang. Tanggalin ko muna yung cap. So i-connect ko siya dito sa kanyang transmit Then, ito namang dulo, tatanggalin ko rin yung cap. Then, i-coconnect natin siya dito. Yan. So, connected na. Then, sa power, ito. At ito namang isa-isa power din. Ayan. Siyempre, dito natin sa A, i-coconnect yung ating ISP. Connect natin yung ating ISP. Yan. Then, papower ko. So, tingnan natin yung ilaw to. So, umilaw. Umilaw. Then, dito. So, na-recognize na niya na meron tayong ISP. So, ang ISP natin is nasa 450 Mbps. Okay? 450 MB. Then, dito wala. So, i-coconnect natin to sa aking PC. So, te-testingin natin siya kung gaano ba kabilis yung kanyang speed kapag naka gigabit tayo at kung gaano ba kabilis siya sa download. So ngayon, i-connect ko naman ito sa aking PC. So mapapansin nyo dun sa ating PC is mawawalan siya ng internet. Pero hindi ko muna ipapakita yung sa PC. Tatanggalin ko na lang muna. Then makapapansin nyo, pag kinabit ko na itong linya na to sa PC, makukumpleto na siya. So i-connect ko. So ayan, kinunod ko sa aking PC. So hintay lang natin sandali. At yung ilaw niya, is ma-re-recognize na siya ng ating PC kung connected na yung ating ano sa kanya. So ganun lang ang gagawin natin. So hindi pa ata nakasuksok ng maayos. O yun, madumi. So isa rin pala yun ha, sa mga nagiging problema. Kala nyo si Ryan Cable, kala nyo may problema yung cable o yung RJ45. Misan, tatanggal kabit nyo lang siyang ganyan kasi ano siya parang kinakalawang o madumi. So nakita nyo, connected na. So, pupunta tayo dun ta sa ating monitor, sa ating display. Okay. So, nandito tayo sa ating PC. So, bubuksan ko yung Google natin. Then, meron pala tayong crossbar. I speed test muna tayo. Nan gigabit ang gamit natin. Ha? Nan gigabit. Try natin sa Passcom. So, mag speed yan. Kasi ang supported dyan is 10 to 100 Mbps. So, yan ang lalabas sa speed. So, isa-isahin ko yung mga importante ha. Ah. Huwag nyo, na, huwag nyo na lang pong i-skip para hindi po kayo naguguluhan. So, 9 gigabit, 10 to 100 Mbps ang support. So, ang lumabas sa atin is 93 Mbps. Then, kiklik ko yung show more. Para makita nyo rin yung ibang detalye na kailangan ng inyong pa-Wi-Fi voucher o yung inyong business sa Wi-Fi. Nakalagay dito ang latency niya o yung ping niya is 8. Good po yan. Pag yan umakit ng 50 ang ping to 100 or lalakas pa ng 100, wala na, lag na yon. Then, hindi nyo po kailangan yung taas ng upload. Hindi natin kailangan yan. Ang kailangan natin, eto. Etong upload. So, ang upload nya is 76 Mbps. So, yan po ang importante sa lahat. Yung iba kasi, akala ang taas ng speed ng internet nya, upload, a uh, download lang yun. Hindi po natin ginagamit yan. Ito ang kailangan natin, yung kanyang upload. Yan. Yan. Yan po ang kailangan. So, lumabas dyan na 93 Mbps ng gigabit ang gamit natin. Then, naka 450 Mbps ang aking ISP. Then, i-check So, ngayon, ang speed test natin is 93. Mbps. Then, ang gagawin natin is magte-test tayo mag-download. Then, ang gagawin ko, hahanap lang tayo ng mag-download natin. So, halimbawa, ito. Window 10, 21H2, 64-bit. So, try natin i-download. Ayan. So, tignan natin yung kanyang history. Ayan. So, ang ita-download niya is 3.2 gig. Then, matatapos siya sa loob ng 2 hours. Then, ang download speed niya, so, ayan, makikita nyo, is 5 or 400 kilobytes. So, ayan lang. Then, nakaka 10 MB pa lang yung kanyang neta-download. So, ayan yung nakanan gigabit. So ngayon, itatry natin yung naka-gigabit. So ika-cancel ko na to. E, ko na yan. Pati yan. So balik tayo dun sa ating, ano, sa ating webcam. So ngayon, dito na tayo uli sa ating webcam. So ang gagawin naman natin is try natin tong si gigabit. Ayan. So ang procedure, so ganun din. Ang gagawin mo, itong B dito. So na may nakasulat naman niya, ito blue. Patay muna natin to. So, yung adapter niya, pwede naman sa non-gigabit at pwede rin sa gigabit. So, hilahin ko lang muna to Yan. Then, ito. Then ito. So, tatanggalin ko muna itong ating non-giga. Kabit ko itong gigabit. So, ayan siya. 10 to 100 to 1000 Mbps. Kabit ko to Then, kakabit natin itong kanyang SC connector. Okay na. den dito naman sa kabila, tatanggalin ko yung ating PC. Ayan. Then, tatanggalin ko rin itong connector. Ah. Then, yung kanyang power. So, ayan na. Then, kabit natin yung B. Ayan. Then, kabit natin ito dito. At, yung galing sa ating PC. So, ito. So, pabaliktad. Then, pa-power up natin siya. Ayan. Check natin kung may power. So, ito may power. At uh, hintay natin magbigay siya ng IP rito para magkaroon ng signal. So ayan, meron na. Then yung kabila naman is meron na rin. Okay? So dito talaga walang ilaw yung isa dyan at doon naman sa kabila is wala talagang ilaw. Pero isa lang ang may iiwan dyan. Ngayon, babalik tayo doon sa ating PC. Check natin. So ngayon, naikabit na natin yung ating um, Mediacon. So, ang gamit na natin, yung pinakita ko kanina, is Gigabit. So, balik tayo dito sa ating Pascom para makita natin uli. So, ito na yung magiging iyong download speed. So, yung kanina, yung ating ginagamit na Mediacon na non-gigabit, eh, ang kinaya lang is 90 or 80 Mbps, pero ang ISP ko is 450 Mbps. Pero dito, makikita mo na siya na yung kanyang ito, yung malaking to, na numero na to, yung kanyang download, at ang ping natin is bumaba, kanina, ano ba yung kanina? 7 or 8, then ngayon 6 na lang. Then, ang ating upload speed is 430 na, hindi katulad kanina na 70 Mbps lang, pero ngayon 430 na. So, ang layo ng diferensya dun sa 9 gigabit na ginamit natin kanina. So, ulitin natin ulit kung ano yung kalalabasan ng ating download, yung yung ating latency, yung ping, and yung ating upload. Diyan natin makikita yung pagkakaiba. Then i-testing din natin yung ating ano kanina, yung download. Nakita niyo kanina, 450 kilobytes lang ang kayang uh, i-download. So napakababa. Ngayon dito, makikita nyo, nung ginamit natin yung media converter na nagigabit, so ang ping natin is laging nasa 6. Then, ang speed natin is 410 Mbps na. Hindi nakatulad kanina na 70. Ngayon, magbukas tayo ng ating torrent. So, magda-download tayo sa torrent. So, tatry lang natin. So, gigabit ang ginamit natin. Yung isa ang bagal. So, tatry lang natin to Check natin. download tayo sa torrent. Then, ito. Tignan natin kung gano'ng kabilis. So, ang ita-download natin is 800 Mbps. Then, sa torrent na lang tayo. Para malaman natin. So, naklik ko na ba ito? Hindi pa ata. Klik ko yan. Para makita natin kung gano'ng kabilis ang kanyang download. Okay? So, baba natin ito. Yan. So, ito. Tanggalin ko muna itong isang to. Para makita natin kung ano yung download niya sa torrent. Kung gano'ng kabilis. Then ito, tanggalin ko. So mapapansin nyo dito sa ating torrent, ang kanyang download, ayan, sa baba is umaabot ng 2, 3 MB o 4 na. So pataas yan ng pataas. Then matatapos yan ng 1 hour or 1 minute. Pero, bababa pa yan dahil pataas ng pataas yung kanyang download speed. At ang dinadownload natin is 800 mbps na b ano movie. So mapapansin nyo, ang layo doon sa nan gigabit. Yung nan gigabit 450 mbps lang uh, kilobytes lang pala hindi mb ang kanyang download speed. Pinakamataas na doon ang 700 kilobytes. Pero dito sa ating gigabit at naka 450 mbps yung ating ISP. Ang download speed niya is 135 o 141 o 1, ayan, 150 na Mbps at matatapos sa loob ng 3 minutes. So ayan, makikita nyo matatapos siya ng 3 minutes ngayon, 2 minutes na lang at ang download speed niya is 200 plus, 240, 247 o napakataas. Then 1 minute lang tapos na yung dinadownload nating movie. So ganun siya kabilis. Okay, so ngayon balik tayo dun sa ating ano, webcam uli. Okay. So yung dina-download niya doon is malapit na matapos. Segundo na lang. Pero mapapansin niyo, ang bilis ng blinking nito at ito. So yan yung pagkakaiba ng non-gigabit sa gigabit. Kasi dito kahit sabihin mo 500 MB pa gamit niyo, hindi yung lalabas dito. Non-gigabit to hanggang 100 pa baba lang. Then dito gumagamit tayo ng gigabit at ito, na merong 200 meters na fiber optic. So, napalabas natin yung ating speed na umabot ng 420 Mbps. At sa download speed, hindi siya kilobyte. Halos 200 Mbps o so 250 Mbps. At yung moving din na download natin is tatlong minuto lang o dalawang minuto tapos na. So, ganoon kabilis kapag gumamit ka ng gigabit. So, yan ang kagandahan ng naka-gigabit kesa sa non-gigabit. Okay, so, sa susunod na video naman ang gagawin natin is kung supported ba sa umada itong ating gigabit at syempre magkakabit tayo ng EAP sa dulo sa haba na 200 meters na fiber optic. So, yan ang isusunod nating video. Kasi sabi nung iba, hindi raw gagana. At sabi ng iba, hindi raw pwede. So, gagawin natin ngayon yung video para dyan.